Today on Project Dollhouse. Oh my God. Oh my God! Okay. Bibili tayo ng property. Yan na nga. Bumili kami. Oh my God! Apartment building siya. Garage, Unit 1, Unit 2. Meron din tayo dito ang outdoor space. Finally, meron na tayong natapos na isang makeover ng kitchen dito sa House of L Unit. Welcome sa third episode nung Project Dollhouse. Tapos na natin yung ultimate dream girl bathroom ko. Bibigyan ko na kayo ng apartment tour nitong House of L Unit. Basically, itong unit na to, dito muna kami magsistay dahil yung pinakabahay talaga namin, yung mas pang long term is yung rooftop apartment. Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang episode ng Project Dollhouse. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ba yung Project Dollhouse, bumili kami ng small apartment building na post ko na yung tour nun. Tapos, minake-over na rin natin yung third floor unit, which is yung House of L unit. Nakapost na lahat nung makeover nun. Yung kitchen, yung bathroom, yung buong apartment tour. Hindi nyo pa napapanood, lalagay ko yung link sa description box. But now, ang gagawin naman natin, sisimulan na natin itong pinaka-rooftop apartment. So, ito na nga yung pinaka-magiging bahay namin. Ito na yung ginagawa namin ngayon. Ang dami nang nagaganap dito. Pero para dito sa video na to is yung bathroom makeover natin. So very basic lang yung original na itsura niya. Naka-tiles lang siya, I think, ng brown. Pero pinatanggal ko na lahat ng tiles. Pina-prepare na natin siya para masimulan na natin matransform yung banyo. And ito lang yung bathroom dito sa 4th floor. So basically, ito yung pinaka magiging main bathroom namin. / ito rin yung magiging guest bathroom pag may mga bisita tayo. So, kailangan yung vibe niya pang both powder room tsaka main bathroom. Yun yung challenge natin dito. And thank you so much to Holcim for partnering with me for this video. Mamaya share ko lahat ng mga products nila na ginamit natin. Pero, ito na, excited na ako. Para meron ng isang matapos na room dito sa apartment natin. Dahil after nito, sunod-sunod na tayo. Yung kwarto, yung kitchen, itong living room. Ayan, nakikita nyo yung brick. Sobrang cute. But anyway, alika na. Simulan natin tong makeover na to. Finally. After kong pag-isipan ng matagal na matagal tong mga tiles na to, yan yung mga tiles na gagamitin natin sa bathroom. Bale, very rough na sketch lang to. So, ayan yung vibe natin. Dito sa may harapan na side, ito yung green with the floor tiles. Tapos itong mosaic tile na to. Kukunin ko yung mga parts niya, tapos gagawin ko mga border, pang arte-arte na ganyan. Tapos ito yung floors natin. Grabe, ang cute-cute niya. This one is sa shower area. So, nakaano to, checkered. Maglalagay tayo ng arc papunta dun sa shower area. Tapos yung checkered, silip-silip lang dun. So, bathroom update. Sobrang nang cute. Na-tiles na yung malaking part ng shower area. Yung gusto kong checkered na look. Like, ang cute niya. Alika, share ko sa inyo yung update. Pero, syempre, bago lahat ng mga renovation project, dapat gumamit tayo ng proper safety gear and alam natin yung proper handling ng mga tools and equipments. And, eto, alika, let's go. Sobrang cute. As in, nung ini-install siya, like, yung unti-unti siyang nabubuo para ako, oh my God, yung aking vision nandito na. Then, dito sa ibang walls naman, ang gagawin lang natin is plain white lang. So, ito lang talaga yung pinaka-accent. Wait, pakita natin yung ginawa ni Kuya Sander sa taas. Ang ganda ng pagkakakat. Then, syempre ito, pupunuan din ng white tiles na to. Sobrang excited na ako matapos tong part na to. And, of course, sabi ko nga nun, is gusto ko itong harap na part. Medyo separate dito sa shower area natin. Kaya, nagpalagay tayo nitong wall divider na to. Para dito sa wall na to, ang gamit natin is Aerocrete, the Holcim AAC blocks. Actually, sobrang mas better to kaysa yung mga typical na hollow blocks natin, ganyan. And sa totoo lang, perfect to sa lahat ng walls ng buong bahay natin. So, kung nagpaparenovate kayo or nagpapagawa kayo ng bahay, check out nyo to dahil ang dami nitong benefits. Super lightweight nito and durable. Hindi mo
na kailangan ng steel reinforcement. Tapos, as you can see, smooth finish na siya. So, hindi na kailangan ng plastering. Kaya in the long run, sa totoo lang, makakatipid ka rin dun sa materials tsaka sa labor natin. Fire resistant din siya, soundproof. Meron din thermal insulation. So, talagang perfect siya para sa walls ng mga bahay natin. And mas mabilis i-construct tong AAC blocks compared sa conventional na CHB. Tapos, mas malinis pa sa job site kasi less yung wastage na ganyan. Actually, sabi rin talaga ng mga gumawa, like gusto talaga nila tong material na to compare dun sa mga normal nga natin na CHB kasi ang dali niyang gamitin. So, nung nakita ko rin, nilalagari lang nila yung itong AAC blocks na to. Tapos, ang linis nga, wala masyadong kalat nung ginagawa nila. Tapos, ang gaan kapag ka nagko-construct sila. Tapos, ang ginamit din ng pagbuo nito is AAC blocks adhesive na meron siyang maximum strength. Tapos, ang nipis ng mortar application niya, 2 to 3 mm lang, ganyan, compared sa mga 10 to 12 mm ng mga ordinary na mortar. Tapos, diretso na tayo sa pagsiskim coat nito. Kaya, excited na rin ako actually na ma-tiles tong part na to. Yung green tiles natin, nakakonect dito with the black border, with the ganyan. Like, sobrang excited na ako makita yung look compared nung green tiles with this. Tara na, para makapagtrabaho na sila. Isa tayo dito. Ang cute! Look, ito na yung tiles natin. Meron tayong pa-border ng ganito, tapos iikot yan doon. Ito yung floor tiles natin, ang cute. Tapos, makikita nyo may border tayong ganyan. Update! Ini-install na yung flooring tiles dito sa labas. Pero, sa shower area natin, nakabit na siya. Look, ang ganda! Look! Ang cute niya. Tapos, ito na yung ating shower. Ang kulang pa natin dito is, maglalagay tayo dito ng arc. Look! Sobrang cute. Tapos, tinatiles na nila to. Ang ganda. And actually, pinag-iisipan ko, ano bang gusto ko dito sa upper wall na to? Parang ipipaint ba natin siya? Ganyan. Tapos para ako, hindi. Ayoko mag-hold back. Dahil ito na nga yung bahay namin. Tapos, wala, kung ano lang lahat ng mga naiisip kong ideas, gusto ko ilagay dito. Ang ilalagay kong wallpaper dito is, tignan niyo ako, familiar to sa inyo. Nakikilala niyo ba to? Naaalala niyo ba to? Kung napanood niyo dun sa Tall Tiny House. Ito yung nilagay kong wallpaper sa powder room namin. And sobrang love na love ko siya. Like, hindi pa ako nagsasawa. Kaya, sa buong upper wall, ito yung ilalagay nating wallpaper. So, like, grabe yung drama na i-imagine ko na. And, syempre, para maging super makinis tong walls natin, ang ginamit natin dito is yung Holcim Tector Plus 211 Super Fine Skim Coat, which is sobrang perfect para sa mga walls natin. And, pwede rin yung sa kisame. Ito rin yung ginamit namin pang patch nung mga joints namin dito. Tapos, okay din siya sa exterior and lahat ng mga interior finishes. Parang hindi ka nag-worry na magpupulbos. Kinis niya, ayan. Ready na siya para sa primer paint. Ready na siya para sa wallpaper. Even yung very special yung sink na gagamitin natin dito. Yung sink dun sa family house namin, which is hindi ko mga 70 years old na. Like, na-appreciate ko talaga yung itsura ng sink, yung shape niya dahil very vintage. So, pinakuha ko siya doon. Binigyan ko sila ng bagong sink. Ayan na siya. Di ba very vintage nung itsura, ganyan. Tapos bumili na ako dito nung faucet nga natin, yung ganyan. Tapos may tatlok, basta. Ayan na. Ayan na siya. Ito na yung faucet natin. Dapat dito siya sa gitna. Malalim pala to, kaya ang gagawin na lang natin, dito na lang natin siya ilalagay sa corner. So, ano ginagawa nyo? Kala ko tapos na. Eh, wala na kami magawa eh. Kaya magpapakpa kami para may magawa ulit kami. Magaling. Yun kasing mga puno nila, hinangin. Nakatabingi pa gano'n, no? Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. Hello, Mike. I can't see the end, but we'll see it through. Ayan, actually. Finally, meron na rin tayong tapos na room dito sa rooftop apartment natin. Ito yung banyo natin dito, yung ating vintage bathroom. Kaya alika, tour ko na kayo. So, pagpasok nyo dito sa bathroom, anong unang nakikita?
itong pinto natin. Sabi ko na dun sa mga previous videos natin na bumili ako ng 5 second-hand door and isa to doon. First time ko nakita to, actually sabi ko, perfect siya para dito sa bathroom na to. Grabe yung ginawa nila dito. Sinand nila to ng mga 4 or 5 days. Grabe yung pagtsaga nila dito, pero ang ganda, nakaka-add siya talaga ng character. Anyway, isa sa talagang functional part naman nitong bathroom natin is itong wall na to. Ang goal nga natin dito sa bathroom na to is combination ng powder room tsaka main bathroom namin kasi ito yung gagamitin ng bisita. So, paano ba natin gagawing powder room feel to? Ang naisip ko is kailangan kong itago yung mga personal na bagay, mga tuwalya, mga laundry, mga toothbrush, yung mga ganon. Kaya ito yung naging solution ko doon. Dito kasi sa part na to, parang meron siyang depth na 8 inches na parang gusto kong sulitin. Gawin talaga na full na storage tong wall na to. So, ayan, ang dami natin masastore dito, dyan sa cabinet na yan, nai-imagine ko na. And dito naman sa baba, ang ginawa natin is, dito ko tinago yung towel and laundry natin. So, meron ako ditong hook sa likod, pero meron din tayo ditong rod para tabitan ng towel. Then, dito naman sa baba, nandyan yung laundry basket natin. So, nandito lahat ng mga needs natin. Pero, kapag gusto na natin ng powder room vibes, yan na siya. Sobrang yung cute. And syempre, dahil nandito yung towel and laundry natin, itong doors natin, bumili ako itong perforated metal sheet na maganda yung design. Nandyan pa rin talagang may ventilation siya. Pero visually, ayan, sumisilip-silip lang pero ang linis yan tignan. And kulang pa, hindi lang yan yung storage natin. Meron din tayo dito. Meron kasing poste dito, so itong wall na to is 4 inches na lang. Kaya naisip ko na perfecto lalagyan ng mga facial wash, ng mga toothbrush, ng mga kung ano-anong gamit natin para sa banyo. Tapos, matatago lang siya ulit. Ang special talaga sa akin dito sa bathroom na to, well, maliban sa kakyutan ng lahat, is itong sink na to. Diba, shinare ko kanina na itong sink na to is galing dun sa childhood home namin. As in, simula nung bata ko, baby ako. Ito na yung sink na gamit namin. And, na-appreciate ko talaga yung vintage look niya, yung vibe niya. Tapos sabi ko pa noon, years ago, someday, pag meron na kaming sariling bahay, kukunin ko tong sink na to. And, ito na siya. Ayan na, as in, tingin lang namin sa kanya ng bata, lumang sink, ganyan-ganyan, whatever. As in, kahit sila nung kukunin ko, sabi ng kapatid ko sa akin, ha, luma na yun, di ba? Parang, oo, luma na, kaya ako siya gusto, kaya ito na siya. Siyempre, pinarteran ko siya nitong mga faucet natin, pati itong pang-drain natin, like yung parang antique bronze gold na look na talagang nakaka-enhance pa nitong sink na to. So, itong mirror na to, nagpagawa lang ako dito ng frameless na mas classic yung shape. Yan yung pinagawa natin. But, ito yung ginawa natin sa kanya. May pag-glow tayong ganyan kasi lahat ng ilaw dito, wala ako talagang direct light dito sa banyo na to. Lahat as in cove light. So gusto ko pagdating dito sa mirror, may nag-glow rin na factor. As in, ganda lang. Itong toilet naman natin is actually bago to, simple lang. Pero natuwa ko kasi yung bevel detail niya, bagay dito sa sink natin. Itong sink natin is 70 years old na, di ba? Ito bago. Pero visually, nagmamatch lang sila. And speaking of sa mga nostalgic, yung mga ganyan, yung wallpaper nga natin na nilagay natin dito is, ito rin yung ginamit ko sa guest bathroom doon sa Tall Tiny House naman. So, meron din siyang special vibe. Parang actually, kaya nakaka-at home agad yung feeling. Kasi natira na namin siya before, pero ito parang mas upgraded, mas fresh na look. Ang naging vibe na talaga nitong space natin is parang vintage, woodland feel. And speaking of woodland, meron ako dito, bigay ni Yusef na parang bird trinket galing sa thrift shop. Ayan na, dyan na natin siya din-display. Syempre, may bird tayo dito sa mga trees natin. Tapos, syempre, add pa dun sa woodsy, woodland feel, itong matagal na namin na rabbit. Bagay syempre yung feel niya dun sa wallpaper. Tapos yung color niya, bagay dun sa mga wood elements natin. Like, additional whimsy pa dito sa bathroom natin. Lahat ng tiles natin dito is from Mosaic Tiles PH. As in, hirap na hirap akong mamili. Nung na-final ko na gusto ko nung vintage feel, parang dito na ako nag-lean in, dito sa subway tile na may color green. Gusto ko ng pagka-classic nung look nito. Tapos, naglagay tayo nitong parang pa-border na to. So, ito yung ginawa ko dito sa bathroom na mga special detail ng tiles. Nagpalagay ako no black frame dito sa window, tapos dun sa doors natin, meron din ganyan. Ito sa arc natin, itong buong paikot na ganyan is itong KitKat din na black. Tapos, itong sa ilalim natin, ayan din naka-continue yung KitKat tiles.
And as I shared kanina, we use Holcim products para dito sa bathroom natin. And dahil nga ang highlight itong bathroom na to is the tiles, ang ginamit namin na adhesive is the Holcim Tector Serum 311 Premium Plus Tile Adhesive. It's a polymer modified premium grade mortar na mas may stronger bond na pwede sa top to bottom vertical application para sa mga indoor or outdoor use. Madali lang din tong gamitin pang install as sinahaluan mo lang siya ng tubig tapos ready to use na. And kailangan ko talaga kasi na sure na matibay. Diba yung mga detail ng tiles ko dito, lalo na yung mga paganito ko. Kaya yun yung ginamit natin para sa tile installation. So, ito yung ating shower space. Buksan mo natin ilaw doon. Sobrang cute. Ang gusto ko kasi talaga dito, di ba dahil nga powder room yung side na yon, itong side na to is mas may ibang feel. Tapos as in, hindi siya open concept. Like, meron lang tayong doorway. Kaya nagdrama rin nga ako ng art dito, ganyan. But, pagdating naman dun sa floor tiles natin, same lang sila. Itong dito sa shower, tsaka dun sa labas, is sobrang I love this floor tiles talaga. Sa totoo lang, aamin ako. Hindi ito yung first choice ko. Meron ako parang first choice na may floral na vintage design. Nabuti na lang out of stock dahil nung nakita ko itong ini-install pa lang, as in, na-happy ako na okay, buti na lang. Ito yung nilagay natin. And, pagdating naman dito sa loob, iba yung tiles design natin dito. Ayan, same siya na subway style, pero i-layout natin siya na mukhang checkered na grid. Ito patayo, ito pahiga. So, ito parang medyo blue-green with the beige, ganyan. Gusto ko lang ng konting feel na sumisilip siya visually kapag ka nandito ka sa arc. Like, ang cute lang nung graphic ng contrast niya dyan sa side na yan. But, itong side na to and itong side na to is neutral lang. Para nandun yung calming vibe, chill vibe natin dito. So, syempre, ang pinili pa rin natin is the gold. Bagay lang siya. Even yung mga knobs nito, bagay dun sa sink natin. Ganda lang yan. Na-imagine ko na mag-shower dito. And, meron tayong pag-glow. Pagdating dito sa loob, ang lighting natin is low light din lang. As in, gusto ko nga na very relaxing kapag ka nandito lang tayo. Tapos, syempre, nagpalagay ako dito ng ledge using the same tile nitong KitKat tile natin. Ito lahat ng mga products natin, malinis lang siya tignan. Tapos, ang ating ceramic owl. Ang tagal na nito sa amin, as in parang 10 years or more, ganyan. Bagay siya dun sa woodland feel. Tapos, syempre, ano bang goal nito? Yan, pang shave ng legs, ganyan. Hindi, pero like nag-a-add nga siya ng whimsy, like cuteness dito sa space natin. And at least, finally, meron na siyang bahay dito sa bagong bahay namin. Ito na yung first ever completed room dito sa rooftop apartment and ang cute na naman. Pero like sobrang happy talaga ako sa result. Sabi ko nga pagdating dito gusto ko maging very bold sa mga choices natin. Kaya yung vintage feel natin with the tiles na green, with all the borders ng black, tapos lahat ng mga wood details natin, with our wallpaper, with our floor tiles. Like I'm so happy. Gusto ko na nakakapag-experiment dito kung ano yung mga yung mga elements lang ng mga details na gusto namin ilagay. Ayan, nandito na siya. And again, thank you so much to Holcim for partnering with me for this video. Kung nagpaparenovate din kayo or nagpapagawa kayo ng house, check out their products. Lalo na yung AAC blocks. As in, game changer talaga siya para sa mga walls natin. So, check out nyo yung mga products nila. Excited na rin ako i-share sa inyo lahat ng mga magaganap dun pa sa iba, sa kitchen, sa living room, sa bedroom, ganyan. For our next episode, i-share ko lahat ng mga update na talaga na details dito sa rooftop apartment. Talagang nakatingin ako kasi sobrang happy ako dahil nabubuo na siya. Lahat ng mga design details, ano yung mga plano, basta i-share ko lahat yun sa inyo. Kaya abangan nyo yun and see you sa next episode.